99. Pag clinic mo yon, automatic may papasok sa yung... Asan po? Teka lang. Grabe laki na ha, $14. Uy tayo? Diba papasurak pa din eh. No. Yan. Yan color na yan. Kung pinipit yan. May mga presyon ko yan. 49. Hanggang dyan. Pero pag nagustuhan ka, gusto mo ibigay sa akin. Pag pinindot niya yan, papasok mo sa 2,000. Wala ka ba? Ano naglalag ka? Wala kang ganyan? Hindi ko po kasi matry. Ay, napakalat. Bunong takbo.